Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Simo. Taong 1961, Bohol. Kahit sa murang edad, ay natuto ng magbanat ng kanyang buto si Simo. Kung ano ang ginagawa ng kanyang tatay Puraw, ay yun din ang kanyang ginagawa. Kadalasan sumasama siya sa bukiri ng kanyang ama at siya ang nagbubunot ng mga ligaw na dumuroon. Isang beses, dahil sa pagiging abala nila, hindi nila namalaya na nagiging madilim na ang paligid. Nang naghanda na sila para umuwi sa kanilang bahay, may naulinigan silang ingay na parang dumaan lang sa kanilang gilid. Nagtaka si Simo, kaya tumigil siya sa kanyang ginagawa at sinundan ng tingin ng kung anumang dumaan. Napakunot noo siya nang wala siyang makita. Huwag mo nang asahan na makikita mo yon. Masamang hangin lang yon na dumaan, Simo. Huwag mo nang pansinin at baka sa iyo pa niya ibaling ang kanyang atensyon. Nakaramdam naman ng kilabot si Simo dahil sa sinabi ng kanyang ama, kaya itinuon na muna niya ang kanyang pansin sa kanyang ginagawa. Noong matapos na nila ang kanilang gawain, nagpasya silang mag-ama na umuwi na. Habang naglalakad pa uwi, nag-usisa pa si Simo patungkol sa aswang. Magiliw namang nagkwento ang kanyang ama at nagbahagi na rin ito ng kanyang karanasan patungkol sa nasabing nilalang. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalakad nang may matanaw silang kung anong nilalang na nakaharang sa kanila. Parehong natigilan sina Simo at ang kanyang ama. Sinipat nila ng maigi ang nakaharang sa daraanan nila hanggang sa mapagtanto nilang aswang yon. Tay, ano kayang gagawin natin? Mukhang tayong pakay ng aswang na yan ah. Huwag kang matakot. Ako ang bahala. Kahit na binabalak tayong harangan yan, hindi nila tayo makikita. Pabayaan mo nga akong mauna at dito ka lang sa aking likuran. Hindi tayo mapapansin ng aswang. Tsaka ko na ipapaliwanag sa'yo. Sige na, dito ka na sa likuran ko at dadaanan lang natin ang aswang na yan. Huwag mo na lang siyang lilingunin. Napatango na lang si Simo sa winika ng kanyang ama. Ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakad hanggang sa makalapit na sila sa aswang. Mas lumakas ang kabog ng puso niya nang makita niya ang anyo ng nilalang. Dahil natatakot siyang baka mapansin sila, hindi niya ito nilingon hanggang sa tuluyan na silang makalayo roon. Nang mapagtanto niyang malayo na sila sa nilalang, palihim na lumingon si Simo sa kanilang dinaanan. Napakapit na lang siya sa kanyang tatay nang makita niyang nakatitig din pala sa kanila ang aswang. Mabalasik ang pagtitig niya at parang nananabik. Hindi naman nakapagpigil ng takot niya si Simo. Agad niyang kinalabit ang kanyang ama at sinabing nakatitig sa kanila ang mga aswang. Nagtanong naman agad ang kanyang tatay kung nilingon niya ang aswang, kaya hindi na siya nakapagsinungaling pa. Sana hindi ka na lumingon. Napansin tuloy tayo. Sigurado ako nasusugod ang nilalang na yan. Wala kang agimat, Simo. Kaya ikaw talagang unang mapapansin sa ating dalawa. Sige na, tumakbo ka na pauwi at ako nang bahala sa aswang na yan. Saktong pagkauwi ka ng tatay niya, nakita niya kung papaano sumugod sa kanila ang aswang. Muli pa siyang sinabihan ng tatay niya na umuwi na, pero nanatili siya roon. Nung medyo malapit na ang aswang, sinalubong yon ng ama ni Simo. Hindi naman nakagalaw ang binatilyo dahil sa matinding takot niya. Napatitig na lang siya sa kanyang ama at sa aswang na naglalaban. Habang nasa ganoong sitwasyon ng dalawa, hindi naman nawala kay Simo ang pagkamangha sa kanyang tatay. Nagagawa nitong sabayan ng liksi ng aswang, kaya naiilaga niya ang bawat pag-atake nito. Walang ano-ano, ibinaling ng nilalang ang pansin niya kay Simo. Mas lumakas din ang kabog ng puso ng binatilyo dahil doon, kaya napaatras siya ng ilang beses. Dahil sa ginawa ng aswang,
Nawala siya sa kanyang konsentrasyon. Napahiyaw na lang si Simon nang magawang tagain ng ama niya ang aswang na naging rason para panandalian itong matigilan. Ipinagpatuloy naman ng tatay niya ang pakikipaglaban sa nilalang hanggang sa nabuwal yon sa lupa. Umibabaw doon ang ama ni Simo at pinigilan niya ang paggalaw ng aswang. Sa susunod na humarang ka pa sa daanan namin, tutuluyan na kita. Pinabayaan na kitang dumaan kanina sa aming tabi. Hindi ka na namin pinansin, pero inabangan mo pa kami rito. Napaangil naman ang aswang dahil sa sinabi ng tatay ni Simo. Noon din, umalis siya sa ibabaw ng nilalang, tsaka dahan-dahang napaatras. Sinabihan pa niya ang aswang na bibigyan niya ito ng pagkakataong mabuhay, ngunit hindi na dapat nito ulitin ang kanyang ginawa. Pagkaraan lang ng ilang sandali, tumayo ang aswang at mabilis na umalis sa kanyang pwesto. Sinundan na lang ni Simo ang kanyang tingin ng nilalang hanggang sa mawala na ito ng tuluyan sa karimlan. Nung mga panahong yon, nagpasya na silang mag-ama na umuwi sa kanilang bahay. Nakiusap pa ang tatay ni Simo na wag nang sabihin sa nanay niya ang nangyari at ang kanyang nasaksihan. Pagdating nila sa kanilang bahay, naghahanda na ng kanilang hapunan ang nanay ni Simo. Kumain na lang sila at pagkatapos nun nagpahinga na. Agad namang nakatulog ang kanyang mga magulang. Samantala, kahit na anong gawin ni Simo ay hindi siya dinadalaw ng antok. Ilang beses pa siyang nagpalit ng posisyon sa pagkakahiga hanggang sa may marinig siyang kaluskos sa kanilang bubungan. Pinakiramdaman niya kung ano yan, pero naisip niyang baka pusa lamang ang naroroon at may hinahabol lang na daga. Nung mga sandaling yan, nakaharap siya sa kanyang ina. Kahit na malamlam ang liwanag na nagmumula sa kanilang lampara, nakikita pa rin ito ang nakaumbok na tiyan ng kanyang nanay na nooy nasa 6 na buwang buntis. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagmasid nang mapansin niyang parang gumagalaw ang sanggol na nasa loob nun. Nagtaka pa siya sapagkat hindi naman ganoon ang kalikutan nun dati. Habang nasa ganoong estado, napansin ni Simo na may kung anong tumutulo sa bandang tiyan ng kanyang nanay. Marahan niyang inilapit ang kanyang paningin sa ibabaw ng kanilang bubong, nagawasan ni pa at napalunok siya ng kanyang laway. Lumakas ang kabog ng kanyang dibdib nang makita niya ang 5 magkakahiwalay na butas doon na merong nakasilip na nagbabagang mga mata. Sinubukan niyang igalaw ang kanyang katawan para sana'y gisingin ang kanyang tatay, pero hindi niya magawa. Habang nakamasid siya sa mga matang naroon, naiisip niya ang nilalang na humarang sa kanila. Nabahala siya para sa kanyang ina, kaya sinikap niyang igalaw ang kanyang mga paa. Nang magawa na niya ito, bahagya niyang sinipa ang paa ng tatay niya para sana'y magising. Halos maiyak na siya dahil kahit na anong gawin niya'y hindi pa rin nagigising ang kanyang ama. Mga walang yang aswang na yan. Sigurado na sinanay ang kanilang pakay. Kailangan magawan ko ng paraan para maitaboy sila. Habang nagpupumilit si Simo, napansin niyang napaungol ang kanyang tatay, kaya mas dinalasan pa niya ang pagsipa sa paa nito. Kalaunan, nang maimulat na ng tatay niya ang mata nito, nakagalaw na rin si Simo. Hindi na siya nagdalawang isip pang sabihin sa kanyang tatay ang nakita niya. At nang mapatingala rin ito, napamura yon nang makita niyang tama nga si Simo. Mas lalo pa siyang nanggalaite nang makita niyang may malasinulid na bagay na unti-unting bumababa at basang-basa pa ng laway. Mga walang iya kayo! Hintayin niyo ako dyan sa labas at nang magtus tayo! Bumangon ang ama ni Simo, kaya sumunod na rin siya. Sasama na rin sana niya ang kanyang tatay, pero sinabihan siya nitong bantayan na lang ang kanyang nanay. Kinuha ng ama niya ang kanyang itak, at nang balikan nito ang malasinulid na bagay na nakalawit, hindi na nila ito nakita. Noon din, patakbong lumabas ang ama ni Simo sa kanilang bahay. Ilang beses pa siyang napatingala at napabuntong hininga na lang nang malaman niyang hindi na nakasilip sa siwang ng kanilang bubong ang mga aswang.
Pagkaraan ng ilang minuto, may narinig siyang mga ingay sa labas ng kanilang bahay. Noong una mga pag-angi lang ang kanyang nauulinigan, pero nang lumaon, narinig na niya ang mga pagmumura ng kanyang ama at maging ang mga ingay na parang may tinataga. Nakuryoso siya, kaya marahan siyang lumapit sa bintana para alamin kung ano ang nangyayari. Nang nasa tapat na siya ng bintana, bahagya niyang binuksan yun at walang pagdadalawang isip siyang tumingin sa labas. Napalunok na lang siya ng kanyang laway nang makita niya ang tatay puraw niya na nakikipaglaban sa 5 aswang. Gusto sana niyang bumaba para tumulong, pero natatakot siyang iwan ang kanyang nanay. Noong makita niya kung paano makipaglaban ang tatay niya sa mga aswang, nakampante siyang matatalo nito ang mga nilalang. Bumalik na lang siya sa tabi ng kanyang ina at binantayan nito ng mabuti. Pagkaraan ng halos 1 oras, muling pumasok ang kanyang ama. Duguan ito at humihingal. Inusisa naman ni Simo ang tatay puraw niya at hindi naman ito nagdalawang isip na ikwento ang buong nangyari sa kanya. Hindi naman ipinagkaila ni Simo na namangha siya dahil sa angking husay ng kanyang ama. Nagtanong pa siya kung papaano naging ganong kagaling ang tatay puraw niya, pero tinawanan lang siya nito. Balang araw malalaman mo rin ang sikreto ko. Sa ngayon, mas maigi na magpahinga ka na muna. Hindi na babalik ang 5 aswang na yon. Wala namang nagawa si Simo kung hindi ang sumang-ayon sa kanyang ama. Natulog nga siya at sa kabutihang palad hanggang mag-umaga ay hindi na muling umatake ang 5 aswang. Kinabukasan, hindi na nila napag-usapan ang patungkol sa nangyari. Dumaan na rin ang mga araw at linggo at tuluyan na rin nilang nakalimutan ang patungkol doon, lalo pat naging abala na rin sila sa kanilang gawain sa bukid. Sa mga panahong ito, parang binata na ang hubog ng katawan ni Simo na kahit hindi pa lumalampas sa 20 ang kanyang edad. Palibasa, batak siya sa trabaho sa kanilang bukirin. Isang hapon, habang nagpapahinga sa lilim ng punong nandoon sa gitna ng kanilang bukirin, napansin ni Simo ang kanyang tatay puraw na nakatitig sa malayo at parang malalim ang iniisip. Nilapitan niya ito at tinanong kung ano ang problema, pero hindi agad nakasagot ang kanyang ama. Nakatatlong ulit pa siya ng pagtatanong dito hanggang sa napansin na siya nito. Tay, may problema ho ba kayo? Wala naman anak. Napagod lang ako at nakakaramdam ng antok. Tayo na. Umuwi na tayo. Pumayag naman si Simo at nagsimula na silang maglakad. Nasa kalagitnaan na sila ng pagbaybay ng daan patungo sa kanilang bahay nang magwika ang kanyang ama. Simo, may gusto sana akong sabihin sa iyo eh. Gusto kong ikaw na ang mag-alaga ng matagal ko nang iniingatan. Ha? Anong ibig mong sabihin, tay? Hindi sumagot ang tatay puraw ni Simo. Hinubad nito ang kwintas niya at nagulat ang mga mata ng binatilyo nang makita ang isang medalyon ng 3 piko. Nagtanong siya sa kanyang ama kung para saan yan, kaya tinugunan naman ng kanyang tatay puraw ang kanyang naging katanungan. Ang medalyong ito ay tinatawag na 3 pikong pikit mata. Ang mata na nasa gitna nito ay nakapikit. Mainam ito sa sabulag, kaya kung tangan mo ito, hindi ka madaling makikita ng iyong kalaban. Ang kasa nito ay kagaya lang din ng normal na 3 piko Roma. Ang bisa nito ay kagaya rin nun. Namangha naman si Simo at naalala niya ang unang beses na pagkakaengkwentro nila sa aswang. Ayaw sana niyang tanggapin ang medalyon, pero ipinaliwanag sa kanya ng tatay niya na kailangan niya yon para maproteksyonan ang kanyang sarili, pati na rin ang kanyang ina at magiging kapatid. Sa hindi inaasahan ni Simo, nakaramdam siya ng kakaibang lungkot sa sinabi ng tatay puraw niya. Gayunpaman, tinanggap niya ang nasabing medalyon at isinuot ito. Nagpasalamat siya sa kanyang ama at nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad.
Habang pauwi sa kanilang bahay, nakaramdam ng kakaiba si Simo. Mas nag-iba yung kanyang pandama at parang may mga matang nakasunod sa kanya. Nakaramdam siya ng bahagyang kaba, kaya sinabi niya yun sa tatay niya. Napatawa naman ng bahagya ang kanyang ama at sinabi na natural lang yon dahil bagong may-ari siya ng medalyon. Isinantabi na lamang ni Simo ang kanyang nararamdaman at minabuting ituon ang kanyang pansin sa paglalakad. Noong natatanaw na nila ang kanilang bahay, mas lumakas pa ang kabog ng kanyang dibdib. Kinilabutan siya sa hindi malamang rason, kaya minabuti niyang magmatsyag sa kanyang paligid. Noong halos 10 metro na lang ang layo nila sa kanilang bahay, nagulat siya nang may makita siyang matandang babae na may mahabang buhok. Nagmamadali yun sa pag-alis at hindi man lang lumilingon. Sinabi naman ni Simo sa tatay niya ang kanyang nakita, pero napakibit balikat na lang ang kanyang tatay Puraw dahil hindi raw nito nakita ang matanda. Napaisip naman si Simo kung anong ginawa ng matanda, kaya nang makapasok na sila sa kanilang bahay ay inusisa niya ang kanyang nanay. Mas lalo lang siyang nakuryoso at kinutuba ng masama nang sinabi ng kanyang ina na wala siyang nakitang matandang lumapit sa kanilang bahay. Hayaan mo na yon. Baka napadaan lang siya rito at hindi na namalayan ng nanay mo. Kung ano-ano ang iniisip mo eh. Huwag ka mag-alala. Masasanay ka rin dyan sa isinusuot mo. Napatango na lang si Simo sa itinura ng kanyang ama at minabuting pakalmahin ang kanyang sarili. Ibinigay na rin ng tatay niya ang isang libreta na kapareha ng suot niyang trespiko. Kinagabihan, sa hindi malamang dahilan ni Simo, ay hindi siya nakatulog. Pakiramdam niya ay sobrang talas ng kanyang pandama, kaya kahit konting kaluskus lang ay nakakaramdam siya ng kaba. Bandang 12:00 ng gabi nang may mapansin siyang mahinang yabag sa kanilang bubungan. Noong una, inisip na naman niyang baka pusa lang yon, kaya sinubukan niyang huwag pansinin. Pero noong marinig niya ang pag-ungol ng kanyang inang buntis, kinutuban na siya ng hindi maganda. Alam niyang aswangan nandoon, kaya sinubukan niyang gisingin ng tatay niya. Sa kasamaang palad, kahit na anong paggising niya rito ay hindi man lang yun naaalimpungatan. Dahil dito, nagpasya na lang si Simo na bumangon para alamin kung may aswang nga ba sa labas. Nung una natakot siya, pero parang may kung anong nagdikta sa kanya na huwag matakot at magtiwala lang sa medalyong tangan niya. Noon din, dala ang kanyang itak ay bumaba siya. Inalam niya kung meron ng aswang na naroroon, pero nang akmang akit na sana siya sa bubungan nila, may isang malaking ibon na lumipad papalayo. Ramdam pa niya ang bahagyang pagyanig ng kanilang bahay, kaya nawari niyang doon sa bubungan nila nagmula ang nasabing nilalang. Nang masiguro niyang wala ng aswang sa labas, pumasok siya sa kanilang bahay. Sa halip na matulog, nagmatsyag siya sa paligid hanggang sa tuluyan ng mag-umaga. Kinabukasan pagbangon niya, nagulat si Simo nang hindi pa rin bumabangon ang tatay Puraw niya. Sinubukan nilang yugyugin ang katawan nito pero pumahalaw sila ng iyak nang malaman nilang isa na itong malamig na bangkay. Naalala ni Simo ang lungkot na naramdaman niya noong ibigay sa kanya ng kanyang ama ang medalyon. Naisip ninyang baka pagpapaalam na yon ng kanyang ama, pero hindi siya naniwalang natural ang pagkamatay ng kanyang tatay Puraw. Kung hindi ang sanggol na nasa sinapupunan ng nanay ang pakay ng aswang na yan, sigurado kung si tatay ang kanyang gustong atakihin dito. Kung sa anong paraan, hindi ko pa alam. Pagkaraan ng ilang linggo at nailibing na ang tatay ni Simo, malapit na ring manganak ang kanyang nanay. Kaya mas naging alerto siya sa kanyang pagbabantay sa kanilang paligid. Alam niyang ginagabayan siya ng kanyang ama, kaya kahit na hindi man niya gaanong alam kung ano ang gagawin, sinikap niyang maprotektahan ang kanyang nanay at ang kanyang magiging kapatid. Isang dapit hapon, habang nagsisiga sa labas ng kanilang bahay, may nakita siyang isang matanda na naglalakad
at naging panayang lingon sa bahay ni Simo. Nagtaka siya kung bakit singhot ng singhot yun, kaya sinundan niya ito ng tingin. Nang medyo nakakalayo na ang matanda, kinutuba ng hindi maganda si Simo nang makita niyang naging mabilis ang paglalakad nun. Napamura na lang siya at napatitig sa bintana ng kwarto ng kanyang nanay nang malaman niyang nakabukas ito. Napagtanto rin niya na ang nasabing matanda ay ang mismong matanda na nakita niya noong dapit hapon bago mamatay ang kanyang tatay kinagabihan. Sigurado ako na may kinalaman ka sa pagkamatay ni tatay. Wala akong pakialam kung matanda ka. Kung ano man ang pakay mo sa pagpabalik-balik mo rito, aalamin ko yan. Dahil alam ni Simo na hindi naman siya makikita ng matanda, nagpasya siyang sundan ito. Hinabol niya yon pero nagtaka siya kung bakit nang marating sa masukal na parte ay biglaan ang pagkawala ng nilalang. Hahanapin na sana niya yon pero naalala niya ang nanay niya na naiwang mag-isa sa kanilang bahay. Dahil dito, patakbo siyang umuwi at mas dinagdagan pa ang siga sa kanilang bakuran bago tuluyang pumasok. Kinagabihan, naging panay na ang reklamo ng nanay ni Simo na sumasakit ang kanyang tiyan. Tinanong naman ni Simo kung manganganak na ba siya, pero hindi naman nakasisiguro ang nanay niya. Maghahanda na lang ako para kung malapit ka na talagang manganak, pupuntahan kong hilot dito sa ating baryo. Nay, huwag kayong matakot. Ako ang bahala. Nasisiguro ko rin naman na ginagabayan tayo ni Tatay Puraw. Napahaplos na lang sa ulo niya ang kanyang nanay at nagpasalamat sa kanya. Sinabi naman ni Simo na walang ibang mag-aalaga sa kanyang nanay at magiging kapatid kung hindi siya. Dahil hindi na rin gaanong nakakagalaw ang kanyang nanay, si Simo na mismo ang naghanda ng kanilang hapunan. Kumain sila at nang matapos ay nagpasya silang magpahinga na. Nakatulog ang nanay niya, samantalang siya ay nanatiling gising habang nakabantay sa paligid. Habang nakikinig sa mga kulisap na humuhuni sa kanilang paligid, may narinig siyang mga yabag sa labas ng kanilang bahay. Inisip niya noong una na baka gawa lang yun ng aso, pero masyadong mabigat ang yabag na yun kesa sa pangkaraniwang hayop. Dahil dito, minatyaga na niya ang kanyang paligid. Walang ano-ano, uminit ang kanyang medalyon na halos mapaso na ang kanyang balat. Dahil dito, minabuti ni Simo na ilabas yun sa kanyang damit. Nasa ganong sitwasyon siya nang mapaungol ng malakas ang kanyang ina. Napansin din niya ang paggalaw ng tiyan nito, kaya kinutuba ng hindi maganda si Simo. Bumangon siya at kinuha ang kanyang itak. Nang hawak na niya ito, muli niyang narinig ang pag-ungol ng nanay niya. Ibinaling niya ang kanyang pansin doon at nang makita niya ang malasinulid na nakalawit mula sa bubungan, patakbo siyang lumapit sa higaan ng kanyang ina tsaka tinaga ang bagay na yon. Nagulat na lang ang kanyang mga mata at napatiimbagang siya ng mawaring dila ng aswang ang kanyang nataga. May narinig kasi siyang ungol sa ibabaw ng bubungan na sinunda ng ingay na parang mayroon doong tumalon pababa. Dahil nanatiling tulog ang kanyang nanay, nagpasya si Simo na habulin ang nasabing aswang. Wala siyang pakialam kung ano man ang mangyayari sa kanya. Ang tanging nasa isipan niya ay ang matigil na ang pangaaswang sa kanyang ina at para wala nang magiging banta sa magiging kapatid niya. Nang makita niyang patungo sa kasukalan ang nasabing nilalang, sinundan niya yon. Unti-unti na ring lumilitaw ang buwan sa kalangitan, kaya hindi siya nahirapan sa paghabol sa aswang. Pumasok siya sa gubat at nang makita niya ang nilalang, napahaplos siya sa kanyang medalyon at napadasal siya na sana'y hindi siya mapansin ito. Magpapatuloy sana siya para kumprontahin ang aswang nang may mapansin siyang kakaiba rito. Unti-unting nagbago ang anyo nun at dahil natatamaan ng sinag ng buwan ng nilalang, nakita ni Simo ang muka ng nasabing aswang.
Siya yun. Siya yung matandang panayang daan sa aming bakuran ha. Mas lumapit siya roon at nang makita niyang naglalakad ng marahan at parang wala sa sariling matanda, napatakbo siya para lapitan ito. Ikaw ang pumatay sa tatay ko. Alam kong hindi lang ang aking kapatid ang pakay mo, kundi pati na rin ang aking ama. Magbabayad kang matanda ka! Hindi lumingon sa kanya ang matandang babae, kaya mas lalo siyang nainis. Itinas niya ang kamay niyang may hawak na itak at walang pagdadalawang isip na tinaga sa likuran ng aswang. Pagkadampi ng itak ni Simo sa likuran ng matanda, napalingon ito sa kanya. Napalunok na lang ng kanyang laway si Simo nang makita niya ang nagbabagang mga mata ng aswang. Naglalaway rin ito at parang hindi mapakali. Ano? Tatayo ka lang ba dyan? Akala mo ba makakatakas ka? Hindi kita papayagang makatakas. Wala akong pakialam kung matanda ka. Napangisi lang naman ang matandang babae at napasabunot sa kanyang buhok na parabang naiinis sa sinasabi ng binatilyo. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Simo, sumugod sa kanya ang aswang at nakipambuno siya rito. Pansin niyang mas malakas sa kanya ang aswang at mas mabilis, pero nagagawa pa rin siyang sabayan nito. Gumulong sila sa lupa at dahil hawak ni Simo ang itak niya, sinubukan itong agawin ng aswang. Hindi ko hahayaan na kunin mo pati ang kapatid ko! Habang nasa ganoong sitwasyon, naramdaman ni Simo na parang mas nadadagdagan ang kanyang lakas. Nagawa niyang itulak ang aswang na nakaibabaw sa kanya at ipihit ang kanyang katawan para makaibabaw siya rito. Noong magawa niya na yon, inilapit niya ang kanyang itak sa lalamunan ng aswang. Sinubukan pang magpumiglas ng matandang babae pero parang naging triple ang naging bigat niya kaya hindi ito nakagalaw. Akmang mas ididiin na sana ni Simo ang kanyang itak sa lalamunan ng aswang nang may marinig siyang kaluskos sa bandang likuran niya. Inakala niyang baka may iba pang kasamahan ng matandang aswang, kaya napalingon siya roon. Napakunot-noo pa siya nang wala naman siyang makitang kung ano roon. Muli niyang ibinaling ang kanyang pansin sa matandang aswang at nagulat siya nang makitang nakaalis na ito sa kanyang pwesto. Naging mabilis ang paggalaw nito, kaya napatiimbagang na lang si Simo. Nang maisip niya ang gabi kung kailan namatay ang kanyang ama, minabuti niyang tumakbo para habulin ang aswang. Nang makita niya ito, mas binilisan pa niya ang paghabol dito. Napasigaw na lang si Simo at napamura nang makita kung papaano naging isang malaking ibon ang matandang babae. Sa halip na sumuko, bumuelo siya at itinapon ang kanyang itak patungo sa direksyon ng aswang na hindi pa gaanong mataas ang lipad. Napahiyaw na lang siya nang makita niyang natamaan ang nilalang. Nagpagewang-gewang ito sa ere at sinubukan pa niyang lumipad para makatakas. Subalit pagkaraan lang ng ilang minuto, bumagsak ang naturang aswang. Sinubukan pa nitong lumipad ulit pero hindi niya na nagawa. Ginamit naman ni Simo ang pagkakataong yan para malapitan ang nilalang. Tumakbo siya patungo roon at nakita niyang gumagapang ang matandang babae na nooy may nakatarak pang itak sa tagiliran. Yan ang napapala ng mga aswang na kagaya mo. Kung hindi mo lang sana pinagdiskitahan ang aking ama at pati na ang aking kapatid, hindi sana mangyayari sa iyo to. Hindi sumagot ang matanda. Napatitig lang ito ng mabalasi kay Simo, pero hindi na natatakot ang binatilyo. Kinuha niya ang kanyang itak at lumapit sa bandang uluhan ng aswang. Pasalamat ka at hindi ako ganun kasama. Matanda ka na, kaya nagbago na ang isip ko. Hayaan kitang mabuhay, pero sa isang kondisyon. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo rito sa aming baryo, lalong-lalo na ayokong makita kang nang aaswang sa aming bahay.
Pagkauwi ni Simo sa mga katagang yan, nakita niya kung papaano nangilid ang luha sa mata ng matanda. Sinabihan siya ng binatilyo na umalis na, kaya pinilit niya ang makagapang. Tiningnan ng binatilyo ang matandang aswang at nang tuluyan na itong makalayo, tumakbo na rin siya pauwi sa kanilang bahay. Saktong pagkauwi niya, nagising naman ang kanyang ina, kaya nagpalusot na lang siya rito. Dahil nakampante siyang wala ng aswang na pupunta sa kanilang bahay para aswangin ang kanyang ina, nakatulog siya ng mahimbing. Pagkaraan ng ilang araw, may umugong na balita patungkol sa isang matanda na nakita sa isang palayan. Patay na ito at merong malalim na sugat. Pinaghinalaan ng mga tao na isang aswang yon, kaya nagkaroon ng kutob si Simo na yon ang matandang nakainkwentro niya. Sa pagdaan ng mga araw, nanganak ng isang sanggol na lalaki ang kanyang ina. Samantala, minabuti niyang pag-aralan ang libretang naiwan ng kanyang ama at isinaulo ang mga orasyon na nakapaloob doon. Dahil pinili ni Simo ang mapayapang buhay, isinikreto niya ang pagtatangan niya ng 3 piko. Umiwas na rin siya sa mga gulo na may kinalaman sa mga masasamang elemento para manatiling ligtas ang kanyang pamilya. Nang lumaon, nang tuluyan na siyang tumanda, minabuti niyang ipasa sa panganay niyang anak ang kanyang medalyon at libreta. Isiniwalat na rin niya ang pakikipaglaban ng tatay puraw niya sa mga aswang at pati na rin ang gabing pinatakas niya ang isang matandang aswang. Pinasalmata naman siya ng kanyang anak at ipinangako nito sa kanya na gagamitin sa tama at iingatan din ang ipinamana sa kanilang 3 pikong pikit mata ni Tatay Puraw.